Hi guys! Welcome back sa ating channel, Lotachars. Kung napapansin niyo ito guys, ang akala ko nito last year ay mamamatay na yan. So ang ginawa ko, kasi nagkaroon siya ng mga uod dito sa harap niya. So ang ginawa ko, tinanggalan ko siya ng mga nilinis ko yung mga uod at yan nga ang naging resulta. Nagbunga siya ng maraming babies. So ngayon ang gagawin natin ay tatanggalin natin itong mga babies at linisin natin ito. Kasi yung parang pinaka-mother niya ay mamamatay na yan. So nagbigay lang siya ng mga babies at yung mother ay mawawala na siguro yan. Tingnan nyo naman. Sa dalawa, ang dami niyang babies. Natangkad na. Hinayaan ko lang talaga to guys. Hindi ko to inalagaan. Para bang tinabi ko lang siya doon. Tapos napansin ko ngayon ay ayan nga, may ano na siya oh. Ayan, so kailangan na natin siyang tanggalin. So ayan. Ganun lang siya. Akala ko nga ano yan, mga bulaklak yan noon, hindi pala. Talagang magpa-pop siya ng maraming babies. Bibigyan lang tayo ng maraming babies nito at yan nga, yung pinaka-mother niya ay wala na. Ayan, parang ano na siya. Ito na lang kasi yung natira sa mothers niya, yung mga malalaking dahon. Kasi nga, nagsitubo itong mga to. Ayan. Ito nang makulit. Oh, ayan no. May uod na. May ugat na rin oh. Ayan, ugat oh. O diba, wala na yung mothers. Wala na. Kasi lahat ng dahon niya na naiwan ay nagkaroon ng pop. So ito na ngayon sila. Yung tinanggal ko. Tingnan nyo kung napapansin nyo ay ayan, isang dahon. Ito yon ang pops niya. Yan, tanggalin na natin, oh. Ready na sa tanggal. So, sabi ko nga kanina, hindi ko lang alam kung okay ba tong mother plant. So, magbibigay pa ba yan ng babies. Hayaan ko lang siya dito sa pots na to. Naku, kung masirain na ka. Ayan. Kasi habang hindi siya tatanggalin, wow. Habang hindi siya tatanggalin dito ay nagtutuyo lang yung dahon niya dito. Tapos hahaba lang siya. So kailangan na nating tanggalin. So ito na yung natira. 3 dahon. Yan.
Tsaka yung mothers niya, ay yung mother plant. Tanggalin natin itong mga dahon-dahon na patay. Ito ay, yan nga, may uod. May ano, caterpillar ba yan? Ayan. Ito ang marami sa plants ko talaga. Naninira ng plants. Ayan o. Yan ang naninira ng plants. Look, Charlotte. Durog ka ngayon. Tingnan mo, pinatay niya to, oh. Caterpillar na yun. Ayan na lang siya. Hindi ko alam kung magbibigay pa to ng ano. Tanggalin na lang kaya natin. Malay mo baka mag ano pa siya, magkaroon ng pops. Yan. So yan. Tanggalin na. Oh, wala na. Wala namang amoy yan, be. So ang gawin natin dito ay lagyan natin ng cinnamon. Yes, huwag mo ano yan, be. Hindi to laruan, be, ha? Cinnamon to. Ayan. Para hindi siya tirahan ng caterpillar o ng anumang insekto. Lagyan lang natin ng lupa kasi may mga ugat-ugat. Anuhin lang natin to kasi malay mo magbigay pa siya ng mga babies or mabuhay pa siya. Ayan. So, ito yung nakuha nating mga babies. Bilangin natin. Ito ay wala na. Tapo na yan. Ayan. Merong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, meron siyang 11 na babies. Nakuha natin. At 3 leaves. Sakaling mabuhay yan.
Hi guys, pasupport din po sa mga channel nila.